labuin! Huwag mong labuin! Huwag mong labuin! Labuin natin! Takbe mo! Saan na kayo? Yes! Bilis! Magandang hapon po mga ka-dragon. Ayan, ngayon pupunta po kami sa Kaminawit. Makakasama po ulit natin ang Team Oxy Lifestyle. Yes. Try daw namin guys magsakag. Yung gano'n yun o, yung... Sakag? Hindi ba manakag? Sakag. Tsaka mangilaw daw kami ng alimasag. Bahala na po ano yung mahuli namin doon. Yeah. Iwan ko muna si Aisa dahil bawal muna sa kanya yung pagbababad sa tubig dahil papagaling pa po siya. Tsaka si Gigi po ay wala dahil may event po sa kanila mamayang gabi. Yes, my Party party. sila. So, Kaya kami hindi muna. tayo muna. Si Dana present. Si Dana. Kasama namin si Dana. Gusto rin niya ma-experience. Ang ating camera girl. Ikaw, ante. Ating camera girl. Ayan, si Ante Ligaya. Thank you. Yan, wish mo marami kami mahuli. Tara guys, let's go. May pangulam na naman tayo. Oo. Tagahuli lang kami, ikaw lang tagaluto. Ayan guys, bigyan din natin si Oxy ng ng bigas para may baon-baonin sila sa sa kanilang pagdagat-dagat. Kain-kain mo yung pwesto. Oo, di ba? Kain-kaya eh. Medyo madilim guys. Ayan. Mukhang babagsak ang ulan pero okay lang. Para diligan ng aming dragon fruit. So, ayan guys, nandito na kami sa San Jose. Bibili muna tayo ng mamerienda na Pizza Hut. Pizza Hut. Isa mo yung daan, pizza? Pizza. O milk tea? Petsa. Napay. Ayun o, tinapay o, dami o. Lopez Bakery. Mamaya, kaya lang wala nang tinapay mamaya dyan. Lagi naubusod to eh, si Lopez Siyempre Bakery. guys, kape. Bili tayong kape. Hindi Okay, pwedeng so- walang kape. Malamig. Ayun guys, imbis na magmerienda kami, napadaan sa Ukay. Nag-okay-okay ng mga damit pang sanda. Ano, minupo ka na naman. Hindi, sukat ko lang. Magasukat lang ako. Malikid na nakalabot. O ano yun? Magayahin mo ha, maglabos ka doon. Ayan po, kailangan mo tayo. Gusto ko yun. Yan dan. Padami na yung binigay sa'yo, hindi mo ginasot yung iba. May mga pang social ka pa doon na damit eh. Yan ang ganda. Kita kasing likod. Alin? Saba. Bagay matangkad na to. Yan sa Ate Greta guys. Oh. Ganda yan te.
guys, habang nag-aantay tayo ng oras, ikot muna namin kayo sa ano, sa aming palengke. Wet Yan. market. Papakitaan namin kayo ng mga ano dyan, mga masasarap Bigasang na. isda. Hindi mga fresh ang mga isda natin dito to. Dito lang nga ako nakakakain ng fresh na isda eh. Siyempre hapon na kasi. Hindi pag hapon, pag ano kasi, pumunta kayo dito pag ano, pag mga maga yan. Yun, fresh talaga yung mga isda dito. Ito na ang ating palengke. Diba, ang fresh. Video lang ko lang. Hello po. Oh, diba oh. Fresh na isda oh. Kuya ni Goy. Bahay ni Kuya ni Goy. Galunggo. Anong galunggo? 80 lang eh. Actually guys, wala kang bibilin. Kasi mamunga din kami ng isda. Kasi nagpapalipas lang talaga kami ng oras. Ayan, doon. Tingin tayo doon. Baka may malabaras doon. Oh, fresh ng babas namin dito oh. Kambakol. Wait lang kayo, wait. Magkano po ang kilo? Sabi 160 lang. 160 daw. Pag sa maganda, 160 lang. Wala, hindi ako maganda. Dito mahal yan. Dito 100. Ito, 120 lang. Alam mo yung dyan banda? Oo, dyan yun o sa may kanto dyan. Oo. Dating ano dito. Hindi, dyan o sa may upo na yun sa gilid. Hindi yun dito. Sabi niya sa akin daw guys. O dito pa lang ha. Katabi ko yung kamates. Daw gatinda akong kamates. Tapos ano may rose. May rose na lang Dito kami iniiwan ni mama. Oh, magtugog kulat tata. Kwa, parak pa di. Kwa, gantang ti masida. Dito sa may tabi Bigyan niya kami ng ano. Bigyan niya kami ng, iwanan niya kami ng mani. Tsaka soft drinks. Wala, bit-bit lang. Tuwang-tuwa ka rin no? Nakapabayan ka no? Wala, magbantay ka lang ng pinamili. Kasi nga ano, pag nagpabayan ka, makakatikim ka na naman ng soft drink. Tapos ano, pagdating sa ano, sa looting ka lang. Much later. Ayan guys, dito na tayo sa bahay ni Kagren. Nagpi-prepare na sila pa yung mga dadalhin sa ano, sa dagat. Ilog ba yun? Dagat. Ilog. Ilog na may dagat. Kaming ilog. Ano Dara, ready ka na ba mga paanang pugita? Takot ka? Mga ngapa tayo ng pugita guys. Pugita. Pugita. Sabi yung Dana. Ikutin niya yung kamay mo na ganyan. Yan na ang aming bangka. Bangka ng Oxy Lifestyle. Time check. Anong oras na? Ate? Time check 5:36 PM. 5:36 p.m. Ayan. Anong oras kaya makakawi ang Team DFL? 1 p.m. a.m. Palubog na ang araw. Dito ka na, mama. Hindi pwede. Yan mo lang ganun, andar.
Ano to? Hindi ba natin makita yung picture? Ay, oo. Ito hindi na pando eh. Oh, ayan guys, maggagango muna daw si Kaglen ng Oxy. Para may ulam. Ayan. Hello Kuya Iman. Yan. Shout out. Tara, let's! Takot. Mga mabait nating mga Oxy. Lalim. Kaya hindi kami bababa. Kasi maliliit lang kami. Si Kaglen, tangkad na niyan eh. Yung leeg. Ulo na yun dyan sa akin. Pinakamaliit pa naman. Gabi din ba yung sakag? Kaya may dito lang muna sa bangka. Cheer lang kami dito. Para lang daw may siguradong pang-ulam mamaya. Maganda ng ano. Oo. Sa kanila. Ayun guys, yung net na yon, papalibutan nila yung mga nilagay nilang ano dyan. Kahoy-kahoy, parang nagtusok-tusok sila dyan ng kahoy para tirahan siya ng isda. So, i-stack nila dyan ng ano, 2 weeks, ganyan. 1 month, mas matagal, mas madaming ano, isda. Tapos papalibutan nila ng net, kukulungin nila, tapos tatanggalin yung kahoy-kahoy na yun. Tapos yun na. Ayan guys, magpipicture taking daw muna si Dana Bells. Kasi pasa na raw kaagad. Tapos i-share it na daw later. Picturean mo daw. Yan, sana marami rin kaming mahuli sa sakag. Tsaka mangingilaw kami na alimasag. Hanggang baywang. Gando. Doon ka nakatingin. babae. Doon ka nakatingin. Doon ka magtingin Magngiti sa ka kasi. lapaya. Yan, ganyan. Yan. Ngiti. Yung nakaganyan ka rin, nakangiti. Yan. A few moments later. Guys, ang laki ng nakuha nilang lapu-lapu sa gango. Jackpot! Yan lang ano na eh, ulam na yan. Lang laki niyan kuya. Kaya nga, ilan yan kuya? Dalawa? Pero malaki isa. Yun lang. Patingin! Patingin nga lang ako. Patingin ito guys! Oh! Oh, ang laki. Ang laking lapu-lapu. Ay! Dalawa. Ba? Lapu-lapu, pwede na yan. Oh, Tara na, tayo. pwede na to. Pang 1 kilo na to oh. Kilo na yan. Dalaw na. Kalaki talaga. Tama na. Wow! Lang laki niyan. Yan o. Oh, baka malagdag. Takos. Dako pa. Yan. Galing. Hala, laki. Ako na siya. Ang laki mo na oh. Pawak na ako. Talaga. Pwede pawak ako. Talaga matagal na yun. Ay, ilan na. Yan. Ay, na. Wala, kalaki. Oh, magtawan pa ba? Hindi. Para sa Pinas. Yan si Peng sa ganyan. Ala, wait lang. Ayan guys, tatry natin mga sangag. Isangag. Wala pa nga nahuli. Magsangag! Try daw namin magsangag ng hipon, yung ganun-ganon. Oh. Tulak-tulak. Oo, tulak-tulak lang daw. Pero marami na kaming nakikita nagtatalon-talon. Tara, saya excited na. Ay, wag. Makati yan. Ay, kala ko bumpers. Makati. Kala ko bumpers talaga. Makati, wag yung galawin. Ganito yan, sana. Uy, ang ganda oh.
Maano ka? Jellyfish yata yan eh. Wala na, baka magyawa ate. Pakita ko saan. Kuya, nakakamatay yun, di ba? Nabangga ko. Ayun, ba't hinawakan mo? Ito siya. Pom! Alam mo ka galing. Layo mo. Kuya, baka Parang panar Sarap. yan. Iwa-iwain tapos ano. Parang panar yan. Jellyfish na jellyfish kayo. Alam, kuya, baka makakati ka. Hindi, wag lang yung ilalim. Ah, yung pinakang ano. Yung hawak mo yung dalawang- tubig. Gana yan, ano sa ilaw. Yung ilalim niya, yung makati doon. Ayun pa oh. Ang dami dito. Dami. Doon tayo banda. Oh. Galing yung labang ngayon. Ang ganda dito kasi buhangin, no? Yo, lumakas. Yan, wala na. Lumakas. Ilawan mo lang! Mag-atras-atras yun! Sayang. Si Rune, alam Sabi ko sa inyo, ilawan nyo eh. Sige, dito. Ano pa ganyan? Basta kulay blue yun, kulay blue. sa akin rin kasi. Ayun. Ayun! Hindi! Damo, bagtit. Paano makahuli tayo? Kakarerenggor natin. Yan ang ilaw ko dala. Malaka. Ayun oh. Ito. It's a prank. Ito. Ito. Paano na kayo dali? Huwag na mo labuin! Huwag mo labuin! Huwag mo labuin! Dakpay mo na! Dakpay mo! Saan na yan? Yan! Yes! Bilis! Yan! Tuloy yan! Tayo lagyanan! Wala tayong lagayan. Yes! Nakadalawa na sana tayo eh. Game, Lang, game. ginapurot lang yung crabs dito. Ang galing. Alimasan. Hindi masyado magkagat yan. Hindi kaya na alimangan. Maano siya. Maano lang yan, oh. Kaso pero pag nakagat ka masakit din. Buti nga may Damihan ilaw. natin. Tara. Yun, tara, bira. Ito. Saan? Wala na. Wala. Wala na. Basta nakaganon lang yun. Oh. Ano yan? Wala? Yung mahaba, espada yata yun. Wala na, nabulabog na ang lamang tubig. Alag, didin na tayo. Ilaw. Kahina man yung ilaw natin. Mayroon na naman siyang jellyfish. Oh. Yes! Ang galing. Yes! Galing ni Dana. Nakita mo yun? Akala ko dahon. Dito na ko eh. Hindi. Tingnan ka. Wala tayong lagayan. Ang saya-saya. Ito natin yung bangka. Kasi magalinaw naman yung ano. Oo, magbalik tayo mamaya. Uy, kalaki! Ay! Hindi. Saan? Ano yan, di ba? Hindi, damo. Bullshit. Ito. Ay, takbayin mo na! Takbayin mo na! Yeah, di ba? Woohoo! Marami yata kami may uuwi, guys. Ito isda? Isda. Ayun, ano yun? Hindi. Ay, isda yan. Malaki na. Malalaki. Ibang hindi magagalaw. Yung size niya ay isang size, no? Di ba ano naman na yan? Good size na yan? Oo, good size to. Ganyan sa Hindi na siya palengke. naglalaki ng mas malaki pa. Oo, kasi ganito lang ang ano niyan talaga. Alimasan. Size ng alumansan. Ang dami sa atin ng huli. Na, sa labay na naman. May blue. May blue may blue. Siguro ko nagkatago yun. Makati pala yan guys, yung ano niya. Hindi, pag nagalaw mo siya at naglaway, makati talaga yun. Masakit. Yung laway ang makate. Yung laway niya. Yung ano, pwede mo siya nawakan. Kasi pag naglaway mo, palis ka na. Makati yun. Yes, oh. Yes, yung pangulam na ako.
yung tubig ka na. Ayun, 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 ayun. Bilis, bilis, bilis. Wala na! Kalalim man kasi. Kalayo man, tingnan mo dyan. Mabalik ka namin, kalap mo. Mas madaling hulihin ko na. Oo, hindi nakakatakot. Ayun o, wala pulapo. Ayun, wala pulapo. Ayun, wala pulapo. Ay, wala, hindi. Ayun na! Ah! Kalaki! Ayan o! Dali! Ayan o! Kalaki, kalaki, dakma eh! Ayan o! Ikaw na ate! Ikaw na! Dalawa kayo! Wala eh, mahirap dakmain yan. Isda yan eh. Dili! Sayang! Sayang, may ano, yung sigpaw. Yung ano meron doon ay, may ano, bilog. Ano, sundan na lang natin to ay. Hindi nyo dakmain. Dakmain mo. Ay, butiti. Hindi. Butiti yun. Butiti, bugo yun. Yung nagalapad. Harap ng ilaw na. Kaya nga yung sayo pala nito. Kuya, balikan natin to sa sunod ah. Oo, maraming ilaw talaga. Kayo lagyanan. Lagyanan ko ng pulman. Kuya, baka makawala yun. Anak ko, bahala ka dyan. Ano, lagyan ako. Ilaw, para may contest ah. Sugod! Ito dito yung mga ilaw at maganda. Daming bilog na ito. Blue crab talaga dito. Ilang dami. Sabi ni Kagwan na ano? Tago ng tuloy mga alimango guys. Nagtago na sila, na-alarm na sila. Siguro yung hindi natin nahuli kanina nagsumbong. Ang mga dragon, para tayo magsitago na kayo. Ah, baka yan yung nakita ko kanina. Kinapa mo lang? Yung sa may kawayan ng butas. Ha? Ha? Naku na naman. Daming espada. Malayo na tayo sa bangka. Saan yung bangka? Wala yung mga ladies doon. Ano ba yun? Yan. Uy, ano to? Ayan, ano yan? Ano to? Suto ba to? Oo, yung yung ano yan, dawat. Totoo to? Dawat. Yes, baka lumakit isa lang yung kamay niya. Naputula. Sayang. Dawat Wow. yan. Dawat daw ito guys. Ay. Basta alam ko krablatan. Dawat yan. Ano. Kaya, Dawat. tawat. Masakit mga kapyon. Kaya lang isa rin kamay niya. Bakit isa yung kamay? Na ano nakalaya. Ayan, nakakawalan. Di ba dawat yan? Dawat Oo, na? dawat. Ay, dawat na. Hindi, pwede na yan. Pwede diba? yan. Good size Sarap yan. yan. Good size yan. Alam ko na, di ba? Yung mga uri ng crabs. Dawat daw, dawat. Kapasigaw ka lang. Wala. Nandyan lang yun Babaw-babaw na nakawala pa. Huwag nga kasi mainit ako sa gloves ko. Huwag ka na mag-gloves. Nagalit yung camera girl. Andali mo na, oy. Lawan mo kaya na. Huwag kayo mag-ano. Mag-alinaw agad dyan. Huwag kayo maglikot. Wala, kaya. Sayang. Ay, dito wala dyan mahuli.
Dawat. Oh, Dawat. hindi. Hindi dawat yun. Ito na. Ito. Wala na. Ay, sisigaw. Ito, sabay apak. Wala na rin. Yun. Sakay mo na. Yun, nakauli. Sa wakas. Sa wakas. Basa natin ano kanina yung hindi mo pwedeng nabasa ata. Saan na yung ano, lagay natin? O, diba, kahit napakawalan ko yung isa, o may kapalit ka agad. Parang dito nga sa, ano, mabuhangin. Hindi na nag-ano. Diping, diping. Bilis! Binawal ako! Pinawalan yan. Ayan o, malaki yan, malaki. Bilis! Dakpain mo na agad! Dakpain mo! Hindi ko nakuha. Si ate. Sayang yun. Ayun, Ano yan? huwag kayong magalaw. Freeze muna, freeze. Kasi hindi ako kakuha, hindi ako makano eh. Nagalit na naman. Aroy si ate. Pag isa pa guys, ako na talaga magpalit sa kanila. Sila na magano. Hindi nga kasi ako may hawak ako. Tingnan mo. Magmalikot. Gigil na ako sa inyo. Lino pa yan. Makukuha natin yan. Huwag ka mag-alala. Huwag ka nagalabo din. Laki pa man yun. Kaya nga. Halika rito. Nag-atras na yun. Lasan yung baga natin. Baka mawala na sila kuya. Ayun o. Ay, pataas ang ne. Madibata, ne. Ay! Nakuha ba? Ito ba yung ginaturo mo kuya? Yan. Yes! Wala. Hindi. Aray ko kuya! Bakit? Huwag ka mag-iyak. Ala na kami. Sabi mo, mamo ha? Tamo pala eh. Saan na yung kuya pa? Mamaya kayo papawisan. Kami sa kanila. Sakag? Hindi pa pwede ngayon kuya? Mababa kayo mamaya. Mga dalawang ikot na guys. Dito muna tayo. Marami pa tayo makuha. Hindi man nasisiro daw? Ngayon pa lang. Pag rin daw eh. Ang saya ng ganito guys, no? Nakakatuwa. Ang sarap pang tubig. Saka hindi kasi siya maputik na. Hindi siya malamig. Kaya mabilis ang ano natin. Ito natin yung panahon. Baka si Rolo. Uy! Ay! Diyos ko! Palaki! Kuya! Tulungan mo ako! Ay! Meron. Aray! Aray ko! Aray ko kuya! Kagatin mo din. Aray! Aray ko! Nagsama na yung palat ko! Nagala? Nagdugo na kuya! Hindi. Yung gloves yun. Ay, dalawa? Hindi yung isa. nagsabit Pero lang. yung isa na ano yung kamay ko eh. Sakit! Tingnan mo nga. Okay. Kala mo ha. Okay. Yan ah. Sabi sa'yo nagtagos oh! Ayun oh! Liit. Liit eh. Ko dahil. Ayan eh. Iyak mo siya. Wala ka dyan! Amin mo yun! Wala. Amin mo yun! Nakasipit pa naman tapos napakawalan. Wala ka! Masakit-sakit na yung sinipit ng kamote na yun. Hanapin mo yun! Hindi ka nakawala. Freeze. Tanggalin ka ng kamay no? Tanggal na ano, naputol. Mabagal na ang kwan doon. Atras tayo. Kinapain. Pakita ka na rin naman. Sakit yung sinipit mo eh. Ay, nyaka mo. Nyaka mo, lintik lang walang gantay. Nyaka mo, mabirukog ka kitam. Ngalingalang ka. Taon ngalingalang ka nga si bubuaw. Muray mati ka na luto, ngalingalang ka. Na kuya! Namak mo na. Wala na yun. Dalawa daw ang kapalit yun. Balik tayo mamaya. Abo, si Kuya Ivan. Nakawala pa. Iyak na ako niyan. Gusto ko balikan eh.
Kailangan kamay yung isa, tanggal yung isang kamay eh. Awaan na na, napakaluan naman na. Yun, kalaki ate. Yes. Wala na isang kamay, o yun na nga yun. Yun, ikaw nakakuha. Salamat. Alam mo ha, wala kang takas. Wala kang takas sa DFN. Alimango ka lang, dragon kami. Paikat pa naman yung ano. Dragon to ay. Pabilis niya agad no, nakaano. Grabe. Grabe yung mga kamay. Ano po yung aso? Tingnan mo. Yung kuya oh. Ay, putik ko. Ano ba yan? Bigat yan. Ano to kuya Ano oh? to? Malabanos. Oo, maliit. Malabanos na maliit. Bagong anak. Ay ano? Ito, maliit oh. Malabanos. Liit pa. Ayan, hipon! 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 Bili! Ay, wala! Wala! Oh. Ba? Ah, nakuha! Oh, sige, mapakawalan mo yan. Ang galing. Oo. Hipon ko yun. Medyo sugpo siya eh, medyo Sugpito. sugpo. Ano to? Sugpito. Sugpito. Oh. Pwede? Kapatid ng sugpo. Yakapin ko lang. Baka makawala. Sige, pahawak mo ulit sa akin. Huwag na. Ang galing daw, hindi, nakaano lang siya. Naka-steady lang. Ito ba ano yan? Suso. Ay, bitang. Ano nga to? Bagungon. Nakikita. Ayun, ayun, oh. Ayun, ayun, kalaki oh. Takmay mo. Ito, maliit, wag yan. Maliit to. Yan. Oh, di ba? Palakin natin. Ayan, saan? Yun. Talagang nakakarami na. Dakay na. Hindi nakuha. Hindi ko yan nakuha, sorry. Wala? Wala. Alin? Alimang? Ay, alimasag? Nakalaki din yun. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Loob na pakawalan. Tayo natin maglinaw, baka dyan lang. Yun o. Iyak ka na naman. Iyak ka na naman yan. Oh. Kaya bitaw mo na agad yan. Kaya nga, ganun-ganun lang siya oh. Pero masakit talaga rin yung kanyang ano. Oo. Liit. Sipit na lang. Ayan na yan. Kaya nasipit kanina. Oo. Baka ito na yun. Sipit na lang. Oh, di ba nagtagpo rin? Nagtagpo din yung magsipit. Hindi kita talaga matantanan. Hindi mo na bilangin. Pinaparte na ni Kuya Pra. Ito. Uy, ano to? Dawat. Dawak. Ayun. Iisa na naman yung ano niya, sipit. Pag dawat ba, isa lang ang sipit? Hindi. Nagkakataon lang na ano. Yes. Yan, siguro napakawalan nila to, tayo ang nagwagi. Para sa'yo. Para sa atin. Dawat. Ay, ano yan? Ano, lapo-lapo te, lapo-lapo. Eh, isa lang. Ulam yan, ulam? Ay, ulam. Isda. Ay, butite! Lapo-lapo pala eh. Kamukha man ng lapo-lapo. Baka yung hinabol-habol ko din kanina, lapo-lapo. Ay, ano yun ah, butiti.